الحمد لله والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga luksami, mga pagariyami at tumatandang sa mapi apang makinagan, giip man so oras sa kalaleman niyo. Di niyo rin pagpadas sa mga pagarinyo, mga laki niyo, mga wata iyo, mga luksiyo, mga ulama sa Jum'iyatil Waqf al-Islami. Misaba pero una sumpatan tanod ng kutwa di tano pamagusayin. Giyan ka iya di itano kapagintaw si ikudunya na matatang kada na perawatan tano. Matatang kada na sunggiringan tano. Kwapian to na o kitukit kudi tano kapagintaw sang kaidunya. Kititig wallah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sebenarnya ia beli begini usiku Rasulullah surawatan amapia. Yang kaya di itano kapag intaw ko dunia na dini upakalilipati amatat tagutanu upakabarat. Matat tagutanu ko sagad akapipiya ginawa apakabarat. Wamal hayatu dunya illa mata'ul gurur. Dako kawyag-wyag ko dunia ay nunta na sagad akapipiya ginawa apakabarat. Pakalimpang, pakayakmat. Sa manaya sang kaya diing kakapagintaw ko dunia na sisiika upakabarat. Kakaya madakal apakabarat ko kawyag-wyag ko dunia. Now di ka makainang ka nang kaya di ka pagintaw ko dunia atan to makampata. Abitune wallahu ta'ala sa ajila makampata. Bal tuhibbuna al-ajila kena kapag kabubayan niwang ka makampata. Ayan ka makampat na pakabaryat. Kay sisaya sa mga pakainggayo kumanusya. So tamok, so karuma, so wata, so kadato, so pupumagdaan, so mga pamumulan, so kapibun talo mga walay, so kapibun talo mga yangad, sa dirun di ka papasyo. Yutimita di surah Allah Ta'ala sa perawatan ko kapagintaw ko dunia kaang kadikit taluga san si ikupim barang-barangan apa kabimban ko dunia. Maluni man Ilyas sa mga padigang iman to, akapakaya adina pamakinig kiran iman to. Nakapakaya miya kada-kada kira na din makasimbayang sa luhura gusar. Kamiya taman siraan sang kutwa karatak kirang ko mga diganganiran. Na di sa mo ito na pakabimban, pakabarayat sa kawyag-wyag ko dunia. At na mga tao, ada niyan din na masyap susimban yan, kamiya kabimban nun sa kadato yan. Muntod sang kutopis na niyan, na din nalabot yan, siya ko sambayang. Mga tao, amiya kabimbanon ang kuto, ababasok ka iyan. Misaba pro, nakayos Rasulullah. Mababaloy perawatan tanus ang kadi itano kapagintaw. Na perawatan tanus kanyan si ikusimba. Wapian tunaa akyapa ko kitusimba. Perawatan tanurun sa Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Yutu ida amiyatun rakitan wa bamisimbayang sa 5 rakaat taluhur. Ngayon ito, nakagi ay perwatan tanu na sukyang kaya simbayang Rasulullah 4 rakaat taluhur. Lagi dito sa mga pada simba ay perwatan ito ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na lagi di mambuto kami pantag ku dunia, perawatan tanduron sa Rasulullah. Sa pitiro iyan na ayatan o penggilibakan. Lagi dukan degang, penanggilaan kaso kapriba. Penanggilaan kaso kapanalipo. Penanggilaan kaso kapangurang sa kilo. Penanggilaan ka, ibang ka di pakaryaga so pawing udigangan ka. Penanggilaan ka, ibang ka pagmaa so pawing udigangan ka. Kakayi makasusupa ko ito ko kito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yung utadu ka tawad ipusay, andin ni kaprinayaga iran, napakambarakatan wala ang kutwa kaya pusairan. Nasungkad tanusan sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sungkad tanus sa Rasulullah ko ukit-ukit o kambubawalay, kapatirbiya, ko karuman na gusto mga wata. Sungkadin tanu sa Rasulullah ko kasung sa disel. Kasung sa ig. Ad na mga aturananan. Ipagunang kasukawanan ka. Ko kapliyong ka, na ipagunang kasudiwang ka, ko kasuldi ka, sang kutwa siar. Ipumupo ka sudiwang ka, kanabubaso kawanan ka, at na pumatian ro, ko kasuldi ka, nagusi ko kapliyong ka. Naisung ka dutok ko, ukit-ukit o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na wari, o swagama, na tiyaguan niyan sa bitikan, asungkad na sa Rasulullah, ko bubukas ng sa disel, na bubukas ng sayama na ig, na ayap panari, si ko kapagingidi. Nasungkad ng tanong sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung kapaguluan. Awid akal yan, so awid akal o pagtaw. Ginan mga tawa sumiyungkad. Inukita niran so ukit-ukit o Rasulullah kung kaya paguluan, na miniguri siran so katugumpia, may baluwi siran, apkiran tadman, damilibang sungaraniran, apagkailuwi sa mga ingaraniran, minisurat sa mga tutulang kiran na minidakit kung mga pangitaban, apagkabatya sa taman sa kakayamat dunia. Yutuwi isa mapunutulitan siya na so Umar ibn Abdul Aziz. Kung kaya paginuntulan yan, kakisungkad ng tanong sa Rasulullah ko kapaginuntulan. Sungkad ng tanong ko kapaginid. Ayan kaya masa akyan dito Umar ibn Abdul Aziz na masa ini lumiyangkap so kapaginuntulan. Nagusto ka pa kadidaya si kumiyakang balabala kumangayangid. Ayangid Islam. Sa taman sa miyang gulula. Sa sutaw na ipumbagay niyan sa zakat o tamokyan. Na di imbabanog sa mga pobre. Na daakit tuon yan ang makakakailangan ng kutamokyan. Tamok o gobyerno. Sabab sang kutwa kaya langkap o kapaginuntulan sa ikwing agama Islam. Giti sa Umar, tinimu yan ang kutwa mga fukaha, mga ulama. Mata na sak natigin na inimbita ka na sa kanu. May pantag sang ka mga kakawasaan. Antuna iilayan yurun. Ang ito sumiyati mo ang mga kakawasaan, arak o gobyerno.
ayamaan na niyan na manunumpang ako pagtaw na tinimu umiyaw na ayamaan na niyan na mauuluan sa taman sa minisampe ang kutwa tamok si Umar ibn Abdul Aziz. Natigo sa bagi ko mga ulama ahay amir al-mu'minin. Yan ka mga tamok kamyat mo na siini ko masaak na baka dito. Nauwad na dusawon na si ko tawa kuminuon, tuminimuon. Kakagiging ko tawa kapagingid na adna uman ilagid ng kay amasa. Uman ingid na adna matutundu a Iranian. Ana labi 10 ka milyon, adna labi 20 ka milyon, adna peragatus ka milyon. Naging ko tawa inibigay apat timutamukan, labi 10 ka milyon, pamaka 10 ka milyon, nakanabutur kang kutwa sa katawa uluan. Kaad na panunumpangan to, apagusaran nung ko kapagingid. Saan kaya masatanong na so 20% o pama? Napagusar no to. Kauto. Na miyati mo ang kutwa, mga tamok, da mapakaantap ko, pakaantap pa nun. Natiging kutwa mga ulama, asudu sa sii, na kaya kidusaw ng kutwa miyaw na. Daro tak na sa Umar ibn Abdul Aziz sang kutwa katiru alagi dito. Sa ayat man ay ni Musayro sa bigi ko mga ulama. Natigyan na ay ilayang kurun na kaswi na ka ang kaya mga tamok ko mga kirkun. Kapapatot tanun. Kakagikya to ko nakabiso pa ka antapanon. Naudin kayo ni Swa. Namiyabalwi ka. Amiya ka pang ko kuminuon sa miyukit sa dimapya. Miya pwede ka pa na miya nalimbut. Kaso pa kasusunga nun na doon pa kasunga. Nabakaw minirang payer ka na dang kaw na pa kasunga kabang kadinaku. Namiyakap piya ginoo Umar sang kutwa ifta. Sang kanan a ilayan. Na inikaswin yan ang kutwa mga patimutamukan ko mga kirkun. Kauto, kanaban yan na kinuwa. Ibarat na miniyum ang kutwa ayuda na kanabalibatan. Kaya nibigay dun ko titu mga kirkun. Waya miniyum ayuda na 3,000 gulima na kanabalibatan sa 1,000 na ibu inirang pero na 2,000 gulima. Udi na supsuka yan sa 10,000 na piyaka pirma sa 10,000 miyakuan yan ugi na ibu inibigay ron na 7,000. Na kanabagyo to. Kapaduto sang kutwa kapanganiaya. Guti pong kuwata ibn Abi Rabah Peter yana piano tulrak na tiyin o Fatima akaruma o Umar ibn Abdul Aziz. Aso Fatima na sumiyuld ko Umar ibn Abdul Aziz. Sangkot tadi ini nakasumbayang. At pumanuga sulo o Umar ibn Abdul Aziz. Natigo karuman niya na Fatima. Ahay amir al-mu'minin baad na say amyang gulula. Natigin na ya Fatima. Sabnar amiyuluan ako si umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miya pikirak na so pubri asasagad na agutam pagkaur. Miya pikirak so kasakit ad ami pumulong yan. Naman lagi yung kutuwa kasakit tigira. Miya hospital. Had man repa nga sa sakit tigira, ada kendudan. Kad na miya nga 6 taon. Ayaman na niyan nakapakaya 500,000 miyang gusto niyan. Nadid na wida akal o patuta pagwido na akal. Ayaman na niyan na miya po sa swalay, miya po sa sulupa, makayro-kiro kasiran.
Na isa ito ay pagwida akal o mag-uluan. Kana bang kapatudi ka? Kana ba tulalayo na pasagad? Ba't tadi labo igira ulama? Gingutam yasima kanuna ulama. Ulama dengan miya kapasal sa kulya. Nataman sarong na kaya pantaga na kapatay. Na makayro-kiro kasiran din ko kapapatutan. Ama kaugup. Nayaman na niyan natanto nung margan. Hagito itigiran na di pagukit sa kudalis. Nagitigo umar miya pikirakan suyaman na niyan napakasakit na maada. Sumiskin na matatalandiyang. So kaya sa limbutan at ataban. Suyaman na niyan na mananangga madadakap. Nagusto madakli pamilya, ada mapanggusto niyang ko pamilya niyan. Sang kaya kauladan, sang kaya ngad. Namiyatang kadak na mata anaswalla ni pagisiyan. Sira na sirakan. Naanto na adan. Ikis mbagakan. Na ini kapadiyak na ginawa ko. Nagiya pa kang uyak ko gumura ko katigo Umar ibn Abdul Aziz. Atanto ko nung kumitat taralu. Adi niya nakapamagitong ako ginawa niyan. Amasang gilaan. Amalak. Miya kaysa kung namini umaang ko to apol. Madaklo to apol. Kapumbagi-biing ko pagtaw. O pamakakuan na bandi ay karayagin sang kaamasa na ayuda. Pumbagi-bagin. Namiyak kakuan suataya na may ito sa satiman na apol. Namiyak kuan yan na diri sudna miyak kakabiyin. Namiyak gawron wayamaan na niyan na Ibn Abdul Aziz ang kota apol sa miya aluy na kaya sakitampan angari ang kota may awata. Sa kiyagawa niya nun sa kota apol fabakat tiflus sagir namiyak kaguro kang kota wata may ito. Namiyak kasungkuin na iyan na Fatima. Namiyak kasuguso Fatima sa padiyan sa makapamasas sa satima na apalakwata iyan. Nakagiyag kumaling sa Umar ibn Abdul Aziz sa walay. Na ayamaan na niyan na miyabaw niyan. Ang kutwa apel wata iyan. Kungari wata iyan. At tigin na pagkabawa ka ng kaabawa apel. Na piano tulun o Fatima ang kutawat na miya kauma apong guraok na ayamaan na niyan na ayamiya so Umar na tigina wallah laqad intaza'tuha min fami ibni wa ka'annama antaz'uha min qalbi sa benaratiyan inagawa ka na kuwatakan ang koto apel, nalagid din, inagawa kang kungari o watakan, nalagid din, o siyakan, ayad na amya tunggus na supuswakan. Dato amon tula ad na kagdamian, na wata amay ito, na isak mayak kalalapan ang koto apel, na daniyan na perway ba niya nung nakabgiswata yan. Ugi dati yan, magagdamak no tunay ini kalakakan. Iba mada sukipan taga kanakwalungan na mori. Bag kumaarab, so kabinar o mga Muslim, sa misabap mo sa timan na apel, ami bigaya ka na si ikwat ak na daw panamapatot, kada panamang bigi-bigi ko patot at pakasungwanon. Ayaw daw ito upamakasang kaya masaap ang bigi-bigiin. Malo niyo na ng gagada-gada. Akadat o tuwayaman na niya na tanto miyaguluan sa ikwagama na miyaguluan sa ikwagama na niyan na may pantag kuwa paginuntulan. Miya kaysa na miniyuma ko ng kutwa zakat. At tigin na beginiyo sa mga fokara, mga pobriyo, mga miskin. Na kaya ko mang bagi-bagi na tigir na din na miya lang miskin, kailangan din may kawasa. Natigin na para duniyo ko mga sundero, akapakabagr o sundero o Islam.
Natigiran alangun din miya kabugur, kaya man to na sumanga sunduro Islam na ha, paginibiniran na dunia. Natigo umara sa miyalang buon na pakipangarumaan yung kudama ka pamangaruma. Napiaki pamangaruma irang kudama ka pamangaruma ka piyakabtang. Sa taman sa tigiran, did na miyalang abada akaruman yan. Langon miya ka pangaruma. Nakalalang buampan. Natigyan, bihid niyo ng kwad na utang yan. Nainibidun. Natigiran nakalalang buampan. Malapan na lambuon. Natigyan, abgan niyo kung mga ahlul kitab, mga Yahudi, mga Kristiyan. So na utang yan, nakiran na bihid niyo ron. Na inibidun, natigiran adum panamyalang buon. Malapan na miyalang buon. Natigyan, abgan niyo sa kung mga ditong tutasayl mo na inibigay ron na malapan amyalang buon. Kauto. Natigyan manaing akayi kugyutod na umanikwan na malapan na malalambuon natigo Umar ibn Abdul Aziz sa pamasaniyo sa mga udi o pamakakuan na margas, lagi dumargas. Pirad na minitabuto da miya kalala ang mga udi. Nasamburag kaniyo kung mga pro-palaw, kaano mga papanok, kaano naman kang bagiin sa mga papanok, na yuto so kauntol. Ginaniyaman na niyan, na sungkad ng tano, nasabab sang kaya oras na kati Emilia na, miya taroto, malup na miya ka subra sa may ito, kamadakal kami di imamagusay, sang kaya isa ka oras katalo kami, na nasan rakanusurinaw kalilintad kapipiginawa ko din yung kapandirin ng mamakinag sa bakos kanun na pasalama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.